Tabang kamuda. Tabang. Kung niyo. Tabang oh. Bus. May kilala ka nga bularyo, boss? Ano bularyo? May arat dito. Naon ni sayaw. Ano yung nagkulap sa gulpi? Oo. Balik ka ta. Luoy. Tabang. Amo ni sa. Sigurado ka sina? Oo. Bulong niya. Bulong niya na boss ang bata boss kay nalipong sa boss. Ano natabo siya? Nang nalipong sa. Nagkulap sa bala. Boss. Oo. Boss, sigurado ka siya. Sigurado ka siya mo. Ano ba rin? Hindi ka Oo, sigurado ko sina. Hindi ka mag-out. Kasi mapipi-50 na mo nupod. Tiwala lang kamo sa amo na abularyo namin sina abularyo kay na bulong sina nang ano na damo na nabulong niya sa nagri para bulong niya. Damo na sina nagamot. Maski ng bulag na kita ang bungol nakabati ang nakadalagan ato sa Olympics sa Gintra. Pau, Ang unahang ano ko siya. diba? Amo nang dabis na para bulong niya. Pero si Choreta mo arik din nga kita sila mo nga bulan niya. Si Choreta arik damo arik is din masalikan. Gani. Nang mga nakapagyan na ng bala. Asa na? Ano yo? Patay na kayo. Tanay bala pre. Di ka na bala da? Kinabahala ka na. Bye-bye. Tanay. Bangon ka. Bangon. Tindog. Tindog ka. Okay na siya. Okay na siya. Okay na siya. Okay na na eh. Okay na siya. Hay, patyan mo nga ano? Okay ka na, Meg? Oh, salamat sa lala. Gawin kang balaw. Pagkain naman ng sasang tuyo. Pagtubig. Ay, ginagamot mo, apa mo Japon eh. Hindi ka mamaka daw siya kay tungod nga ng ayaw na sa. Kay basin magbalik siya karon ang iya espiritu. Ay, Ang espiritu ng malaking espiritu. tapos si Chorsi mo, apa, well gambal. Oo, way na nagambal. Well gambal. Ay pahambaron ta. Hambal. Ambal. Oh, hay. Hambal sa. Pao. Oh, hambal. Gago, takto mo ito ang balsing Gina, alam mo lalaki. na ginatripan mo ko rin na. Hambal. Hindi ka hambal. Grabe. So, hindi ka kanubular yun. Kita ko si Mono, discount tires. Gago. Hambal ka na hambal. Hambal. Abno agit. Ginatripan Ginatripan mo kami yaw. Hindi ba ito ka pante? May ka pante. Higda. Pungko. Inom tubig. Inom pa tubig. Ay, ano yun, may mga patis mo na diyan. Kuha na sa nang yung balanyos, inisa balanyos. Ay, apang kagbalan yun. Sumutoyo, no? Servers 1. Isa sa ito na. Ay, discount tires. Grabe ka. Guma lang. Guma. Ayaw. Ano yun eh? Sinako na sa kita ko isa kakapre. Pangalayag si mo. Kapag panguliag, lalaki ni Min. Hindi. Bakla agapre. Eh, boss, Ay, ayun na ni sa. okay na sa boss? Ay. Pilang bayad sini Salamat boss? gid. Ipa-Gcash ang sakon. Gigas lang eh. Ay, pila. Bali mga 10 kita naan. Bilat yung ilok mo, wag ikutin kibis ng isa to. Iutang na nanay. Utang. Isindan. Siya. Ay, apaw. Ay, may Ay, babalik na kami dilot eh. Uy, kung hindi sa mag-ayo ibalik sa akon, para doble ang bayad. intro sa with skid game gilin no para Oo. makabayad si mo 10K. Naka may mga pasyente pang masunod sa Ay. mga bulbul. Ay, sige, Ay, Meg. thank you gid. Salamat. Thank you, Salamat. Thank you.